guys, welcome to my YouTube channel. And for today's video, papunta ako ngayon ng ARENAS drive. Ang haba ng binay ko. Yung imbis na 20 minutes na drive lang, pag ako nagpa-jam, 1 oras. At salamat sa Diyos, pababa na siya, hindi na siya bakit. Pero tara, samahan niyo ako. Punta tayo ngayon sa ARENAS drive. Baka daw maganda doon eh. Pinsan ko yata yun. Pinsan ko nga. Minar! May Padre Pio pa dito. Happy birthday kung sino. At may aso. Don't bite me. Ang kinakatakutan kong aso, bao. Takot ako sa aso pero nalaga akong aso. Bakit to? Bababa. Dito rin yung papunta ng dam? Creek, whatever. Agno River. Diyan. Kaya yan. Nag-save ako eh. Ha? Malayo pa? Pagpasok pala dito, may mga bato-bato. At iyon ang aso. I hate dogs. Pinagpapay ko. Kaya pinahinto sa akin ng pinsan ko yung camera. At ako nga. Grabe yung bato-bato. Kala ko bungad lang. May kid. Malayo pala. Pinsan ko yung nasa unahan. Habulin natin. There. Para sa akin talaga itong cellphone holder mo. Ni? Nala tumahikin. Whee! I-adjust ko rin pababa. Gawa ka atad lalapat. Namumusa rin. Oh, maganda dun oh. Mag?
Diretso pa yan doon. So, ayan yung sun. Tama ba ang oras ko? 5:48. Doon pa daw. So, tara. Sinapit dito dahil pataas na ito. Mabawi lang yung sea. On farming kasi sila dito, kaya dito sa Pangasinan, parte ng Pangasinan, ng ARENAS Drive, is puro mga tanim. Kasi diba, normally kapag sinabi mo Pangasinan, dagat ang mag-isip mo. Pero ito yung part ng Pangasinan na more on mga tanim-tanim. Kaya ang tanim nila is palay. Ganda ng araw, pataas. So far, walang masyadong tao. Hindi delikado. So, walang masyado. Pinunaan ako ng pinsan ko. Hindi yung bata. Yung malaki. Hindi ko alam kung saan ako pupunta dito. Meron pa daw itong maganda eh.
naman ngayon ang dulo. Actually, hindi pa yung dulo. Ito yung dulo. Hindi ko na masyadong pinuntahan. Pero overall, para sa mga bikers na hindi pa nakapunta rito, try nyo na dito sa may Malasiqui, Pangasinan, ARENAS Drive. Wala nang masyadong view. Mas maganda kung meron akong drone para makita natin yung top view. It's more on farming siya. Pataas na yung araw. Dito mas maganda kasi hindi siya against the light. So that's all for now, guys. If you like this video, please don't forget to click on the like button and share this video. And if you want to get updated on my next video, just click on subscribe.